What's up mga kalubo? Andito tayo ngayon sa Funky Monkeys. So gagawa tayo ng mga decoration. Ngayon ang team natin is ay construct. Ako magtali para pares tayong nasa. Ano yan? Bunch na yellow gano'n? Anong una muna? Mas maganda yellow nasa orange nasa baba.
What's up mga kalobo? Andito tayo ngayon sa Funky Monkeys. So gagawa tayo ng mga decoration. Ngayon ang team natin is ay construction team. So ayan, kita nyo naman. So makikita nyo sa unang video. Ayan, dami natin, busy tayo sa paggawa ng mga logo. At guys, ito tandaan nyo, hindi magagawa to kung ako lang. Siyempre, subscribe nyo, Mar Magician. Hello guys! Ayan, nandun din ang ibang video na talagang details yung mga video ni Mar Magician. Mula sa centerpiece, sa mga box, kung paano ginawa. Ayan, so ako lang, ito lang pakita ko konti. Ito na yung kabubuan nating decoration, construction team. Please subscribe my YouTube channel, Greg Balloons Vlog. Thank you and God bless. Hi guys, this is Amir Khan, two-time world boxing champion. I'm here with Greg. Make sure you subscribe on his page. Alright bro? Yeah, thank you bro.